Magre-repot tayo ng aking basil plant. Nag-prepare ako ng well-drained soil at mas malaking pot. Ayan, kasi malaki na ang aking tanim na basil plant. Ayan, so ire-repot natin siya guys sa mas malaking pot. Ayan, ang kanyang ugat. Look at the roots. Ayan, itatanim natin siya sa mas malaking pot. Ayan. Ang aking basil plant. Ayan, isa sa mahalagang sangkap na ginagamit namin sa pagluluto dito ay ang aking basil plant. Kaya parati akong may tanim na basil plant. So, i-share ko lang sa inyo guys kung paano ako mag-repot ng aking mga basil plant or mga halaman. Keep on watching. Thank you so much. Yan guys, nag-prepare ako ng well-drained soil para sa ating basil plant. And take note, hinahaluan ko siya ng eggshell. Ayan, para maging healthy ang ating mga halaman. Ayan. Putting eggshell. Ayan. Instead na itapon natin guys, pag tayo ay nagluluto ng eggs, ayan, wag nating itapon, ilagay natin sa ating mga halaman. Isa sa mga best fertilizer ang eggshell. Ayan ang ating roots. Ang roots ng basil plant. Paghiwa-hiwalayin natin sila. Okay, let's go. Ayan guys, magre-repot tayo ng aking basil plant. O, ayan, ito na guys, ang ating nirepot na basil plant. Ngayon naman, diligan natin ang ating bagong tanim na basil plant. Ayan.